Yo, what's up mga kapadyak? Yung ride namin ngayon, papunta kami sa Mangatarem para umikot lang at maghanap kami ng kakainan. Balita namin ay baha doon, so makikita natin sa video na to na yung mga bahang daan sa Mangatarem. Samahan nyo kami, tara! Nakalangoy ka na ba sa dagat ng Mangatarem? Ay, ano sabi mo pong sa Baha ngayon? Bagyo? Tingnan natin. Ay, kamusta pong? Ay! Okay. Elementary school po ng Bugtong. So ito na po yung daan ngayon dito. So, sa mga papuntang Western or Lingen part, Dagupan. Ito po yung daan. Ayan po. Walang papayagan po kami. Ayan po. Ito po yung kalagayan. Alright. Kalamidad na naman po ang nagaganap dito. Ayan. Mahirap padyakan. Ano? Yan po. Walang tulak-tulak. Hello, hello, hello. Alaka. Bong. Woo! Ay tayo dyan. Kuya, padan. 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 Yan bro, nakalagpas na po kami sa Bugtong. Yan po ang aming mambubudol ng araw na to. Kuya Peds. Una yan. Oh, manan, tirikan. Pasak. Lakalang rodan. Lumboy. Ito lang. Laki ni Kuya Peds. Mag-hi ka. Ayan o. Where to go? Where to go? Diba? Mayat pong. Okay, drive-thru tayo. Drive-thru. Bawal.
Bawal. Nag-drive-thru tayo. Baka maungtan na tayo. Okay, malapit nang magbukas ang McDonald's. Yan. Uson. Lambot ah. Lambot bro, dah Slay Pixon. Uson ah. Orderan. Sige na. Ano na boy? Ay. Gamagin na boy? Gamagin na boy. Nastoy. Uson. Apat na po mga kaibigan. Sarap po sa uson. Sa mga dito sa Mangatarem. Uson. Lamesa pan. Bali mo matras. Sate berberuan na eh. Gamak. Oh. Yan po, ganito po kalalim dito. Dadalawan. Hi kayo, makita sa YouTube ko. Ayan, tunay. Ay, basura. Yeah. Ay, kawakas. Hindi sila naglaganan. Pinumpong nature to yun. Pong, di kami bakit? Ingat. Wala. Titestingin po ni Rod. Ayun, pagdago. Ligunig. Ligunig ni. Wala pa nila pa. Ala ka po. Ligunig. Ako nagdalig na. Naglalim. Ay. Yan po, mawawala po yung gulong ko mga kaibigan. Nagsublay na yan. Tama. Okay. Wala. May kastay mo. Lubog. Grabe yung lalim.
Naman lugak. Abed. Sige kuya. Ingat langan. Sige kuya.